Right, for this video, we'll discuss sa PLDT na F670 ZTE Gpon modem. So ito yung ginagamit ni PLDT, napakaganda pala ng specs, sinilip ko. So yun, Wi-Fi dual-band na yun, tapos IPv6 capable na. So ano, punta tayo dun sa admin na configuration. So dito, punta ka lang sa 192.168.1.1. Make sure that merong slash PLDT admin login. Yan. Tapos, make sure na medyo strict kasi dito eh. Tapos, yung admin PLDT, yung gagamitin natin na user. So, admin PLDT. Hindi to yung admin only ha. Ito yung super admin ng PLDT. So, once na makapasok ka ng admin PLDT, tapos, yun, 'yung password nito is naka-default naman. I comment ko sa baba 'yung ad uh, default na password. So, ano 'yung mga capabilities? So, log tayo. But before that, uh 'yun. Please do kung bago pa kayo dito sa channel, pa-support na lang, share and subscribe dito sa Elmer Shack. So, dito meron tayong mga discuss na mga tech videos about sa modem. So yun, kakarelease ko lang rin ng PLDT na ZTE F670L, Wi-Fi, tsaka password change. So dito, uh, nakita nyo na admin PLDT na yung nakalagay sa taas. So ito, medyo super na siya. Mayroon ng capability. Ito yung ginagamit ng mga technician para ma-recover just in case mamali kayo ng admin password. So, sa ano dito, ito yung default na super admin ni ZTE F670L na modem. So, dito, lagay. So, meron nang makikita dito yung, yung power na reading ng OLT. So, yun. Meron na negative 21. Tapos, yung output ko is 3.0. Yun, yun, yung voltage, tsaka temperature. So, sa reading na to, pasado naman since slightly above naman siya. So, yung threshold nito is depende pa rin sa modem. So, yun sensitivity ng optical. So, yun. Uh, pasok naman yung negative 21. So, pag bababa pa yan ng negative 24, yun. Alanganin ka na. So, kita yan. Tapos, dito sa 1. Uh, dito, makikita yung internet. Uh, configuration. Huwag nyo lang galawin to kasi pag meron kayong ginalaw dito, posible na mawawalan kayo ng internet. So, yun yung default na VLAN na ginagamit ni PLDT is 10.30. So, yun. Dito pala yan, no? 10.30. Yung default na VLAN dito sa OLT ko. Tapos, pwede rin sa 2, 3G, 4G pala. Pwede ka mag-insert dun sa USB ng ano. So, sa QoS naman, naka-off yan. Sa security, naka-enable yung firewall. Anti-DOS, anti-hacking, naka-enable rin. So, yun yung mga capability ni F670L na modem. So, dito tayo sa parental controls. Actually, pwede nyo i-turn off yung Wi-Fi. Dito nyo isi-set up yan. To turn on yan. Kung meron ng review yung mga bata, i-turn off. So, banned internet access. So, meron kasing URL blacklist, whitelist. So, when you say blacklist, for example, ayaw nyo mag-YouTube, pwede nyo ilagay yan dyan. Tapos, merong time and date and day. So, yan. Yan yung specific. Pero, ban internet access, it means totally ban sa internet. So, yun, DDNS. So, dynamic DNS parameters. So, yan. Ito pala yung ginagamit ni PLDT, SNM Network Timing Protocol. So, yun. Ito yung ginagamit ni ng modem. So, port binding, uh, ito, uh, SSID. So, pwede kasi si, ano, pwede pala dito i-turn on mo yung LAN 1, 2, 3, 4 para sa port binding. Para makapag-internet. Okay? So, dito, pag ano na siya. Uh, by default, naka LAN 4 yung, ano, IPTV. So, ibig sabihin, uh, ito, LAN 4 yun. So, yung LAN 4 specific sa IPTV na 1. Kung gusto nyong may signal, yung PLDT nyo, yan. So, dynamic routing, RIP or hindi naman ginagamit yung RIPPING tsaka RIP routing protocol, yan. So, sa multicast, dito ginagamit itong IPTV. So, multicasting, especially broadcast. So, yun. Uh, much better kung hindi nyo gagawin... Ito muna. Ito, may VLAN configuration rin specific yung IPTV, no? So, yun. Maximum address configuration. So, port allocating. So, pwede kasi DHCP. So, phone information. Uh, ito, serial number, tsaka password. So, uh, I would recommend hindi nyo gagalawin yan as long as internet pag internet kasi, facing one yan, wide area network, papunta yan sa OLT, papunta yan sa central office, papunta yan sa PLDT. So, dito ka sa local area network, uh, dito makikita mo yung LAN information, one. So, sa LAN, yun, naka-off yung wireless LAN ko sa modem by default para hindi siya masyadong umiinit. So, WLAN, ah uh, configuration SSID ito yung sinasabi ko sa discuss ko sa isang video paano i-change yung wifi name tsaka wifi password tapos dito sa LAN so yun yung LAN ko so dito sa DHCP kung gusto nyong palitan yung default ni Peliti na 192.168.1.1 pwede nyo palitan dito pero magre-reset magdi-disconnect lahat ng configuration 'yan. Tapos yung DNS rin uh, address true na no. So yung ISP DNS na pinapalusot na ni PLDT, diretso sa LAN mo. Kaya ganyan yung configuration. Kasi pwede kang mag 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 DNS kung di mo gusto yung ISP or yung PLDT, meron kang pie hole sa bahay, dito mo ilalagay siya para meron kang local DNS server. So for now, yan, naka-on pa yan. Ito yung default ha, kaka-install lang ng PLDT, ah, oh, kakapalit lang ng PLDT ng fiber home into ZTE modem. So, hindi pa lang one week. So, DHCP binding, DHCP control. So, bago pa tong modem. So, napakaganda ng ZTE na modem, no? So, dito sa routing table, uh, lahat, pinapasa niya sa gateway na 100 So, from LAN, papunta siya sa gateway. Internet TR1. So, yan. The same with, ano, pabalik. So, from that PLDT, pabalik rin sa modem mo. So, meron siyang dual inputs ng routing table. So, static routing, uh, policy-based. Dito kasi sa policy-based, pwede ka mag-direct ng traffic specifically. Okay? Kung hindi reachable. So, meron ring FTP server by default yung ZTE na modem. Okay? Tapos, PNP, uh, BPDU. Ito yung uh, server. Kung gusto nyo maging media server yung modem ni PLDT by default. Yun, pwede natin yan i-mount. Dito lang, insert ka lang ng PLDT. O, oh, pwede na rin Samba server. Ibig sabihin storage. So, pwede na. Maganda. So, ito, DNS is pag gusto mo ng DNS sa bahay, talaga. So, yung USB naman, printer on, pag switch off. So, yun. Mac, anti-spoofing, naka-off naman. So, yun. Meron kasi tayong VOIP. So, yan. Uh, merong telephone number. So, yan. Voice... Okay. So, yan yung mga PLDT. So, ito, remote diagnostics. So, very specific. Pag gusto mong palitan yung password ng admin PLDT, dito ka mag-set ng bagong password. So, yan lang yung capability. Yung specific lang is ito yung LAN. ah uh, pinapalitan ko kasi itong DHCP server para hindi na siya maging default na 192.1. Kundi, ano na siya, uh, gusto nyo pa private pa rin. Yun. Yun, at least na-discuss natin na itong, ano, uh, modem ni ZTE f 670 napakaganda. So, meron kasi, kasi i na capability. So, pwede ka magping dito. So, log management. So, sulit na sulit yung pinalit nyong from fiber home naging ZTE na yung modem. Okay? So, for more technical video or meron kang comments and recommendation na content natin, comment lang sa baba. Okay?